Masarap na loaf cake at may lemon flavor. Naku, napakadali lang gawin. Let me show you how. Sa isang bowl, pagsamasmahin muna natin ang ating mga dry ingredients which are flour, baking powder, baking soda, at salt. I-mix mo lang to combine tapos itabi muna natin ang ating flour mixture. Next, pagsamahin natin ang ating eggs at sugar. I-beat yung mabuti hanggang sa maging fluffy ito, mga about 2 minutes. Then, isunod natin ang ating vanilla, lemon juice, melted butter, at lemon zest. I-beat ng mabuti para makombine, tapos ilagay natin ang ating yogurt or sour cream or buttermilk. Any of that pwede nyo i-substitute. Pagka-mix na mabuti, pwede mo nang ilagay ang ating flour mixture. 2 beses ko lang inihalo ito para hindi mabigla. At huwag nyo masyadong i-overmix. Gamitan nyo lang na spatula later on. Then, ihanda ang inyong loaf pan na pwede nyo i-grease lang ng oil or lagay nyo ng parchment paper. Ilagay nyo yung mixture tapos patagin nyo lang ibabaw. Then, i-bake na natin. About 40 to 45 minutes ito or until toothpick inserted comes out clean. Doon sa center ha. After 5 minutes, tanggalin nyo sa loaf pan para totaling lumambig ito. Then gawin natin yung ating icing. Which are powdered sugar, lemon juice, at milk. I-whisk nyo lang mabuti hanggang maging smooth ang mixture. Tapos ayan na, ilagay nyo lang sa ibabaw ng inyong loaf cake. O diba? Napakadali lang gawin. Kung nagustuhan mong recipe at video na ito, share mo na. Tikman na natin. This is really, really good. Panalo.